Hi! In a previous episode, pinag-usapan natin ang car accessories online shopping product review. Ito yung link kung hindi mo pa napanood. Isa sa mga nabili namin online is the Universal Car Window Curtain. So here is a detailed product review and installation to better guide you. Let's start with the window curtain, not only for added sunshade but a must for breastfeeding mommies for added privacy. Accessories namin sa loob. So, ito, pagpasok mo, meron kaming ito, curtain. Stick-on lang din siya, ito. Kasi minsan, sobrang init, hindi kaya ng tint. So, naglagay kami ng ganito, curtain. Syempre, and then for privacy din. Let me remind you that this product is sponsored. Gusto lang namin mag-share ng ideas and experiences because learning is sharing and sharing is caring. Before we start, tingnan muna natin ang product specifications. Hi, we are hiking/backpacking couple turned to hiking/backpacking parents to our brave little girl, Kalikasan. In 2018, she started her backpacking journey around the Philippines and neighboring countries at the age of 2 months. In her 5th month, we introduced her to the beauty of the great outdoors. Since then, weekends are spent either on the road or in the mountain until pandemic came and finally decided to bought a Suzuki S-Presso 2021 that we named Gypsy. So follow us on this new project as we share all the details, tips, product reviews, and experiences as we get to know more about Suzuki S-Presso 2021. So buckle up, subscribe, and enjoy the ride in this new episode of Kwento ni Kali Getting to Know the Suzuki S-Presso series. Are you ready for the installation procedure? Tara! So another Kwento ni Kali review sa mga gamit namin sa sasakyan. So ito ngayon, nilalagyan natin ang Universal Car Curtain. So ito yung pad. Meron siya sa loob. Sa isang box na to, meron siyang open muna natin. Ito, front and rear na cortina. Glossy sa harap. Ito, parang sa likod. Ano lang din. Katulad lang din siya. Tapos meron siyang ganito. 4 na ganito. Tapos, ito. Tapos, isang ito, extra na lalagyan. And clip mamaya. Kita natin yan, clip. First thing to do is you have to clean the area. Ito na, nalinis ko ito. Okay, grabe. Ilinis ko na to. So, ito lalagay na ito dito. Yan. Yan. Meron naman siyang, ay, nalinis mo. Meron naman siyang double-sided nito. Lagay mo siya dito. Fit mo muna. Same lang sila. Same length. So ngayon, maglalagay na kami ng curtain. Ito na yun, nilagay namin siya. Before namin nilagay, kailangan mo na ito lagyan. Linisan mo muna siya ng alcohol, itong area na to. Yan. And this one. Sa side. Saan mo lalagyan mo siya ng ito. Ilalagay mo siya dito. Yan. Sa amin dito ko siya ilalagay. Meron bang ano to? Preference lang. Yan. Sa kanya o sa taas na. Ano preference? Matanggalin lang ito. Yan. Lagay. Ito o. Ipipress mo na lang siya. Yan. Ipipress mo siya ng maigi. Ito yung butas o. Makita mo. Ito. Yan. Ito yung sa first na door. Front door.
dito namin siya nilagay. Oh, sa gilid. Dito. Oh. Yan. Ang butas na. Pasok. Ito yun. May pala tayo. Yan. Dito namin siya nilagay. Itong may butas. Ito, oh. May butas siya dyan. Dyan mo ilalagay yung mga itong ganito. Ito, ganito. Yan. May pasok lang din dun sa dito sa dulo. Hindi, tatay. Strength height. Yan. Yan. Napasok lang. Madali lang siya ikabit at makapal ang tela. Sulit na sulit ang pera mo. Itong pang stopper. Ito yung stop. As a breastfeeding mom, an added privacy is a must. Hindi lang yan, kailangan mo din to as blackout curtain para panangga sa sikat ng araw at UV rays. At the same time, protection din to sa mga interior accessories mo para hindi madaling ma-fade. There you have it, another product worth investing, a must for every family car, not just for breastfeeding mom but also a sunshade for your little ones. Appreciate if you can give us a like, share to benefit others, and subscribe for more family adventures. Thank you for watching and see you on the next episode, our journey as newbie driver. Bye!